Masayang araw sa inyong lahat. Ang ating art project sa araw na ito ay ang paggawa ng Places in School paper craft. Ang ating mga gagamitin ay bond paper, isang colored paper, ruler, marker, gunting, pandikit. Simulan na natin. Ang una nating gagawin ay gagawa tayo ng mga paper strips gamit ang colored paper, marker at ruler at gagamit tayo ng gunting. Mag-ingat sa paggamit ng gunting at pwedeng magpatulong kay nanay o tatay. Maaari tayong gumupit ng 10 paper strips. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ngayon naman ay bubuo tayo ng paaralan gamit ang ating 10 paper strips. Ipakita ang iyong pagiging malikhain sa paggawa ng iyong paaralan. Maaari kang bumuo sa gusto mong paraan at pwede mo ring gupitin ang paper strips kapag ito'y kinakailangan. At kapag buo na ang iyong paaralan gamit ang 10 paper strips, isulat sa itaas ang pangalan ng iyong paaralan. At pwede nang simulan ang ating pagguhit gamit ang marker o lapis ng mga lugar sa ating paaralan.
At tapos na ang ating Places in School paper craft. Meron tayong silid-aralan, silid-aklatan, kantina, klinika, tanggapan ng punong guro. Ito ang mga lugar na mahalaga sa ating paaralan. Salamat sa panonood at mag-enjoy kayo sa inyong paggawa ng inyong sariling Places in School paper craft.